full outfit niya. From helmet to... What's up mga lodi? Welcome to my vlog. Ngayong araw mga idol ay pupunta tayo ng Calasiao sa Monarch Hotel dahil umpisa ngayon ng Bansod Festival mga idol. Manonood tayo ng event at maraming artista na nadulong ngayon kaya manonood tayo. Pasyal-pasyal lang para makapunta din naman tayo sa ganyang event para manood at makita natin yung mga iba't ibang uri ng motor mga idol, mga big bike man yan o mga underboard. Maraming display doon mga lodi kaya manonood tayo at marami pang ibang mga ganap sa event na yan kaya pasyal-pasyal lang tayo. Kung malapit ka dyan sa Calasiao mga lodi, pwede kayong mamasyal doon manood dahil may enjoy ka talaga. So, tayo ay malayo-layo tayo kaya bibiyahe muna tayo. Kaya samahan nyo ako mga idol para makita nyo din sa pamamagitan ng mga video dahil maraming magaganap na event na yan mga lodi. May palaro sila, may pabingo at yung mga prize nila ay mga motor din. Kaya kung may balak kang pumunta doon manood, pwede ka rin ipaglaro mga lodi. Kaya malay natin makuha natin yung grand prize na motor. Sortihan ng natin. So dito mga idol ay binaybay natin yung daan. Napaka liwalas ng daan mga lodi, mainit. So dito hindi ko inasahan mga lodi dahil may checkpoint, may LTO. Kaya tayo hindi tayo matatakot dyan dahil kompleto naman tayo at walang problema. Kung mag-ride kayo dapat talaga kompleto dahil hindi mo inasahan may mga checkpoint para iwas na din sa abala. Kasi kung paso yung lisensya natin at naka-rehistro ng motor, talagang mapapagastos ka mga idol. Kaya ingat-ingat lang sa mga riders na yung lisensya ay paso na, i-renew natin mga lodi para iwas abala. Okay lang kung mga pulis-pulis, pwede pang pakiusapan. Pero kung ganito, mga LTO na mga lodi, wala nang exempted dahil batas din yan na pinapatupad nila para for safety sa mga riders na bumibiyahe. So tayo mga lodi ay kompleto naman kaya huwag tayong huwag tayong mag-alala, kompleto tayo sa package. So dito mga idol ay nakaligtas tayo sa checkpoint. Kaya kung ikaw mga lodi na bibiyahe, ingat-ingat lang talaga. Kung paso yung rehistro mo, huwag ka nang tumuloy para di ka rin mapapagastos. So yun mga lodi ay palapit na tayo ng palapit. Kasi nakikita ko sa mapa ay minutes na lang. Gumagamit lang tayo ng Google Map kasi hindi pa natin kabisado yung mga daan-daan dito. Ito lang talaga yung
inasahan ko sa mga pagra-ride ko mga idol yung pagmamapa. Kasi kapag malayuan ay hindi na natin alam yung daan. At kung may Google Map ka, tuturo ka naman talaga sa daan. Kaya maganda din yung may ganitong mapa ka. So ayan mga idol, ay dito na tayo sa Monarch Hotel. Ang daming tao mga idol. Ang daming pumupunta. Kasi gusto din nilang manood at mamasyal. Ayun mga idol, ay dito na tayo sa loob. At tingnan nyo naman mga idol, ang daming tao, ang daming nanonood, at napakasaya mga idol na tumatalo ka sa mga ganitong event paminsan-minsan. Makisalamuha din tayo ba para hindi tayo para masanay tayo ng mga ganito. Kasi maganda naman talaga yung pupunta ka ng mga ganito, manonood lang There are a para lot of ma-enjoy mo rin. surprises Punta waiting yung just for palagi you. lang sa bahay. Labas-labas din pag minsan may motor ka, labas-labas din. So dito mga lodi ay gaganda yung mga big bike. Hanggang tingin na lang tayo dito. Mga ba't ibang mga big bike mga idol. Napakaganda. Hanggang video lang muna tayo nito kasi napakamahal ng mga motor na to. Mga Suzuki, mga Underbone, iba-iba din mga idol. Dami yung mga display. Kung gusto mo rin kumuha ng motor ng mga idol, pwede ka dyan. Kasi meron ding mga kumukuha ng motor. At dito mga lodi ay dito yung mga idol nating artista. The last man to arrive. Kaya maganda rin na papanood natin yung mga ganito. So maraming salamat mga lodi at sa susunod naman update natin.